Ayun mga kaboka, welcome na po sa akong channel. For today's vlog, mga tagpuso mga kaboka, banana heart. Ayan, one zero. Oh, no, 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 no. Ayun mga kabuka, muna na ako nakuha. Isa. Ayan. Ini siya gataan mga kabuka. Gataan niya. Butangan o inkuan sinugbang isda. Okay, muna na akong kuha mga kabuka. Banana heart. Ayan. Tatlo. Asad. Patay kang usua karon. Ayan. Ito ni siya panitan mga kabuka para mabilin. Ako na lang. Kaya yung pinaka puti, pinaka ubod niya. Ayan. Kaya siya mga kabuka, hindi siya pwede gulayon kay gahi na siya. Dapat kung na siya puti, dapat puti siya. Okay. Muni ulam sa mga mahihirap. Hirap lang banana heart. Sabi. Ni gamay sa mga kabuka kay nawala man niyang mga guwang na kwan. Mga guwang niya nga mga panit. Pangkuha na ako kay lahi naman dito siya. Okay. Gamay na siya mga kabuka. Okay. Muna siya mga kabuka. Naputi no. Puti na kayo, di ba? Ayan. Apo kani siya kada kabuka, dako-dako ni siya kay murag dako-dako man siya og kanang dako man siya og puso. Sa English ano siya, banana heart. Ngut lang mga kabuka, banana heart ba ni? Ayan. Loves me? Loves me not? Loves me? Ayan. Ang pinakadabis ani mga kabuka, gata siya. Gataan nimo siya niya. Kuan, may isda ka dyan, karne. Karne. Kung may karne, wala isda. Hindi tayo sasabakan mga kabuka. Hindi pinaka the best sa banana heart ng pagluto. Okay, na. Wala pa din siya. Ayan. Finished product natin mga kabuka. Ano siya? Diba? Isa. Yan, kinana sa putlon diri mga kabuka kay aron tanggalin mo sa iyang panit nga buwang kuha dali ra kay. Ano?
Kasi di na siya pwede gulayon kay pakit naman siya mga kabuka. Ayan, kaya ni mga kabuka, pwede na ni siya inani nga kapula ang panit, pero ang lalinot jud nga kwaon yun siya kay para tanan humok, dabong siya ba, dabong kayo, pardon dabong ah. Mura nang tagbuang ani istorya kita ra. Ang kabuka no? Kita ng istorya ni ba? Ako ra isang kabuka, wa jud kay kauban re. Apo jud gusto nga sagingan. Sabi ayan. Ano ni mga kabuka? Tatlo. Ani isa ka sudanan na ni mga kabuka. Isa ka sudanan naman ni ugma mo na po ko. Mo ni dali-dali diri mga kabuka. Ayan mga kabuka, muna siya. Okay. Muli na ta kay murag ito na. Apo na. Ayan. Muna siya mga kabuka. Ang banana heart. Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag yung kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.